Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Nakikita nyo yan? Mukhang naglalaway na kayo Sige, umpisa natin agad-agad pagkatapos ng videong ito. Sa recipe natin ito, gagamit tayo ng oxtail at beef tripe o yung tinatawag na tuwalya ng baka. At dahil medyo matagal ang pagpapalambot ng beef tripe, unahin na natin itong pakuluin. Guys, kung meron kayong pressure cooker, it will only take like 30 to 45 minutes. Pero kung mano-mano, maybe around 2 hours para ma-achieve natin yung tamang lambot ng ating tuwalya. Samantala, sa separate ng sirola, magpakulo tayo ng tubig para sa ating oxtail. Since kumukulo na ang tubig, ilagay na natin ang karne. Maglagay tayo ng 3 teaspoon na salt. At maglagay na rin tayo ng about 1 teaspoon na peppercorn. Guys, remind ko lang na kapag nagpapakulo tayo ng karne, make sure na maalis ang scum para hindi maghalo sa ating niluluto. Takpan natin at hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ang karne. Moving forward, dahil malambot na ang karne, magpainit tayo ng kasirola at maglagay ng 3 tablespoon na mantika. Isutay natin ang 1 whole minced garlic, at 2 medium-sized na chopped onion. Isutay lang natin hanggang sa mag-caramelize ang onions at lagyan na natin ng 1 teaspoon na pepper powder. Lagyan na rin natin ng 3 tablespoon na fish sauce. Muli natin isutay for about 2 minutes hanggang sa mag-translucent ang onions. Kapag okay na ang onions, isunod natin ang 1 tablespoon na annatto powder. Ito ang magbibigay ng kulay sa ating kare-kare para mas lalong sumarap. Samantala, isunod na natin ang 1.5 cup na peanut butter. Igigisa natin ang peanut butter para lalong lumabas ang kanyang kakaibang lasa. Haluin muli hanggang sa ma-mix ang lahat ng naisutay na natin. Kapag nagda-dry na ang ating peanut, maglagay ng mga 2 scoop ng beef stock at haluin muli. Ang ating apoy ay nakaset lamang sa low heat para hindi masunog ang peanut. Sa puntong ito, ilagay na natin ang oxtail. Haluin lang natin muli para makoat lahat ng karne. At kapag natutuyo na, maglagay ulit tayo ng beef stock. Since naigisa na natin ang ating karne, ilagay na natin ang beef stock. Haluin muli at hayaan natin kumulo na nasa mahinang apoy lamang. Is kung mapapansin nyo, meron tayo isang kasirola kung saan nagpapakulo tayo ng tubig. Yun ay gagamitin natin para sa ating mga
gulay. Dahil panghandaan ang ating kare-kare ngayon, gagawin natin itong mas presentable. Guys, kung mapapansin nyo, multitasking na ang ating galawin. Kumukulo pa din ang ating tuwalya ng baka. Sinisimmer pa rin natin ang ating oxtail sa mahinang apoy at ang pag-blanch natin ng mga gulay. Dahil gusto nating maging green pa rin ang ating mga gulay, pagkatapos nating itong i-blanch, ibabad sa tubig na may yelo. Guys, 3 vegetable lang ating gagamitin: string beans, eggplant, at pechay. Guys, wag natin kalimutin halu-haluin ang ating oxtail, ha? Niluluto pa rin natin to sa mahinang apoy para lumabas ang kanyang mantika. Guys, nasa inyo kung gusto nyo pang lagyan ng ibang gulay gaya ng okra or puso ng saging. Meron din naman nabibili na puso ng saging dito sa amin sa Dubai. Kaso nga lang, hindi pwedeng isama sa kare-kare dahil mapait. And speaking of Dubai, shoutout muna sa lahat ng ating mga kabayan dito sa Dubai at sa buong UAE. Samantala, magdurog na tayo ng biskotso for about 1.5 cups. Depende ito kung gaano kalapot ang gusto nyo para sa kare-kare. At dahil malambot na ang karne, lagyan na natin ito ng vegetable stock. Ito yung pinagkuluan natin sa ating mga gulay. Haluin lang natin at i-simmer for about 3 minutes. At para sa ating finishing touch, lagyan natin ng 2 tablespoon na fish sauce at 1 teaspoon na peppercorn. Para lumapot ang ating sauce, ilagay na natin ang ating breadcrumbs. Aside sa pampalapot, nagbibigay ito ng konting tamis para lalong ma-highlight ang lasa ng ating kare-kare. Isusunod natin dito ang tuwalya ng baka. In-slice ito ng maliliit or ng bite size para madaling makain. Guys, just make sure na ang ating tuwalya ng baka ay nalinisan ng maayos bago ito pinakuluan. Sa puntong ito, pwede na natin ilagay ang ating mga gulay, ang string beans, ang eggplant, at ang pechay. Guys, wag na lang natin masyadong ihalo ang mga gulay. Dahan-dahanin natin para hindi madurog. Sa huling pagkakataon, tikman natin kung panalo na ang lasa. Pwede na. Presenting ang ating kare-kare.